Lalaking patawid sa kalsada, patay matapos masalpok ng kotse sa Santiago, Ilocos Sur. Ang insidente, nahuli cam. Narito ang report ni Ivy Hernando ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Kuha ito sa National Highway ng Barangay Danar, Santiago, Ilocos Sur, pasado alas 8 ng gabi. Kita ang isang lalaki sa shoulder lane na naglakad patawid sa kalsada. Pero nang makarating sa gitna, tiyempo naman ang pagdating ng kotse, kaya't nasalpok ang pedestrian. Sa lakas ng impact, tumilapon ang biktima ilang metro ang layo sa kalsada. Nauwi naman sa areglo ang insidente. Sadya talagang madilim kasi doon. Hindi niya napansin dahil nga sa nakaluyong yung headlight niya. Yung pedestrian natin bigla ding tumawid. Sa San Vicente, Ilocos Sur, sugatan ng isang tricycle driver matapos masalpok ng isang kotse. Ayon sa mga saksi, nagtangkang mag-overtake ang kotse sa sinusundang tricycle na nooy paliko sa isang kanto. Sugatan ng tricycle driver. Ayon sa PNP, agad na nag-ayos sa mga sangkot sa aksidente. Sa Malasiki, Pangasinan, nasawi ang isang tricycle driver matapos makasalpukan ang pampasaherong bus sa National Highway na sakop ng Barangay Gomez. Napitpit ang tricycle habang basag naman ang harapang salamin ng bus. Nagkabulagaan daw ang dalawang driver. Siyempre, ang may kasalanan dito yung bus driver, yun muna ang initial kasi yung driver ng tricycle is dead on arrival. Both drivers ay tumatakbo more or less mga 30 to 40 kilometers per hour. Nakatakda naman daw ang kaanak ng nasawi at kinatawan ng bus company na pag-usapan ang insidente. Mula sa GMA Regional TV 1 North Central Luzon, Ivy Hernando, nagbabalita para sa GMA Integrated News.